magandang lalaki po kayo kaysa sa akin. By the way, nagjo-joke lang po ang inyong lingkod na Official Vlog. Andito po naman po ang inyong lingkod o si Official Vlog para po magturo ng konting idea. At ang topic po natin ngayon, yung basic po natin ituturo ko sa inyo para po naman to sa intercom. Okay po, yung pong ibibigay ko sa inyo para po sa intercom, ito po ay ginagamit sa bahay po ng mga residential. Basic lang po ito yung tuturo ko sa inyo. Hindi ko na muna po ituturo sa inyo yung pag marami ng intercom. Basic lang po muna ito para po ito sa mga electrician, sa mga technician natin dyan sa bahay. Sana po natutunan kayo kahit konti. At ito bibigay ko sa inyo, basic po ang pag-wiring po natin ng intercom. Okay, halimbawa po ang bahay natin ay may second floor. Instead na gumamit kayo ng cellphone or kung wala man kayong data, ngayon ituturo po sa inyo para na rin po itong bell. Makakamura pa kayo kasi lagi kung naka-wifi po. Ito wala po itong wifi ha. Ngayon ituturo ko sa inyo basic na pag-wiring ng isang intercom. Intercom po ito, intercom 1, intercom 2. So pag tinignan niyo po yung likod ng intercom, meron po doon na 4 points. Mayroon pong positive, negative, saka may R at saka L. Ayan po, ito yung intercom 1, intercom 2. Ngayon, isisiris nyo lang po siya. Ito mo. Ngayon, ito po yung supply niya. Positive and negative. Pwede pong gumamit pa yan ng battery na 12 volt DC or 9 volt DC. Yung po ating 9 volt yung rectangle na 9 volt. Pwede po yan. Kasi kung dalawa lang naman yung intercom gagamitin nyo, lalagay nyo lang po ito sa ground floor at saka sa second floor. O di ba? Sikat pa kayo pag nag-intercom kayo, bahay nyo may intercom, di ba? Ngayon dito po isang example, ibigay ko po dito po yung second floor, ayan. Ganyan lang po yung pag-layout niyan. At saka yung sa first floor ito yan. Nandito yung supply na 12 volts o 9 volt. Tapos 4 wire sa tubo, 4 wire ang tatakbo na ayan. 4 wire ang tatakbo sa isang tubo. 20 mm point or 25 mm na tubo. Okay po. Ayan, intercom B, intercom A. Halimbawa, nandito ako sa baba, tatawagan ko lang si Kulapo, baba ka rito. Di ba sikat naka-intercom ka pa, di ba? Ay, simple lang yung bahay mo. At yung topic po natin ngayon, tinapagkanon sa inyo is kung paano mag-layout ng intercom na basic. Okay po? Ayan po, ha? Yung kulay na gagamitin, bahala na kayo kung anong kulay na gagamitin nyo. Kung gusto nyo, no, mayroon kayong cut 6, adi cut 6 gamitin mo. Sabi yung cut 6 ito yun. O yung mga lumang cut 6 nyo. O ay 4 lang naman ang kailangan eh. Dito yung supply, di ba? Ayan. Kung gusto nyo naman po, kayo, kung gusto nyo, magdagdag pa hanggang 2 rito or 3. I-parallel nyo lang ng ganyan, no? Di ba? Ayan. Ito yung supply, positive, negative. O, ito supply din itong isa. Kasi ito, magkakunik-kunik lang siya. Ganyan ang pag-wiring ng intercom na pinaka-basics. Diba guys? O sige guys, maraming salamat po guys. Sana po natutunan lang kayo kahit konti. Ito pa ang inyong lingkod. Hindi nagsasawang magturo sa mga baguhan. Para yung konting nalalaman ko po naman dito sa Pilipinas, saka dito sa Gulf country, may share ko lang po sa mga baguhan. Sa mga baguhan lang po, hindi na po ito sa mga matatagal na. Kasi pag matatagal nang nanood nito, may mababas ka pa. Ako lang may gusto ko lang po makatulong sa mga baguhan. Okay guys, maraming salamat po guys. Sana po natutukan ng konting basic na binigay ni Official Vlog. Itong intercom na pang simpleng basic. Okay guys, maraming salamat po. Bye bye. See you next video. Good luck.